magkarate-karate, magtamling-tamling. Kaya di mo boss, kaya? Wako mo suituan ng tambling pero parting sumbagay. Kaya. Oh, kaya kayo. Hello boss, kining naasimi ko kula po dere boss. Istoryahe lang ni boss ug unsay imong matag ka trabaho boss. Ana magkakay hatag ka trabaho boss. O di ade. Nakay trabaho mi ko wala. Nakay trabaho wala. Okay, sakto kayo kay si Kuan boss na to. Kaila siguro kani istoryahe lang. Hello boss. Hello boss. Hello, mayo. Ay sagit sa dunggan. Siguro na boss, sakitsan ba? Sakitsan. Siguro bitaw ng mga salita bitaw ka karate. Karate nga salida. Ano yung offer ni mo? Ano yung offer ba? Trabaho, nindot eh siya, nindot oh. Trabaho. Nag-imo mo magsalita, salita ba? Salida. Pelikula oh. Nag-imo pelikula. Nakita ko sa mga vlog nga kamao ni ka boss. Mao kuno ka? Isa kingali mo? Kulapo. Oh. Kumpletong pangalan mo, Kumpletong pangan. Agapito nakwa. Okay. Unsa ganito? Agapito na po. Okay boss. Ningkuan mo pa. Karong sunod semana nami moong pelikula diya sa Tisa o sa Sunod semana, Tisa. Nanginanglan kong artista. Okay, basta may problema kung mayroon mga ganyan atong kuhan ko. Dili mo nang bro kining extra na ka ba? Extra. Kanang extra bitaw. Simple raman mo, simple. Simple ra. Kurang namay karate na to, karate. Karate. Di ba, kana ko sa una ako matong nitasalida sa unang ranking master ba? Ranking master din. Karon mo di na kay kaya na ko boss, kanong mag-ubog bitaw, kanong magsalida ko karate ko ubog. Di na kay kaya yan ya, na magubog-ubog. Imo yun di ka, ranking master. Kung sweldo mo sa ko ni siya. Ranking master, imo kan ranking master. Ano otro mga ini, mga tulukan lang ra, Tulog adlaw ra na, suy na. Sa tisa, Tisa. Filtro rapid. Filtro. Ano dapat ang filtro, boss? Nara, sakay lagag tricycle at isa. Kipa, tudlo yamin mo, asa na dapat ang filtro, Tudlo lang kuno niya. Kami, boss, simple ra. Ranking master ka. Imo kan ranking master. Inom. Hindi ka po. Matik na, mag-karate-karate, magtamling-tamling. Kaya di mo, boss, kaya? Wako mo suituan ng tambling pero parting sumbagay. Kaya. Oh, kaya kayo. Wako mo suituan ng tambling pero parting sumbagay. Kaya. Oh, kaya kayo. Kawan kining kauban? Nakay kapahubog kauban? Na. Oh, natay makuha. May ramon lang siguro. Ano kami mga sunod si Manap. Imuon din ang ranking master. Pero karate. Dito ko na. Hindi na naman bes, kulapo. Jumbo. Kulapo jumbo. Ba, katong 1 liter. Okay, boss. Kung sweldo mo, sayang kayo. Puntag lain ba? Sayang ba, mapuntag lain. Hubog na. Skrima. Sige po. Salamat kayo po. Salamat. Okay kayo eh. Thank you. Bye. Wabay, sayo na raman ang trabaho kami ko. Timing ka na kay kuan raman, ara raman sa filtro. Tisa. Sa may kuan mo, kaya ra mo. Basta na ikaw ban. Yayag trabaho niyo, inom ra niya, di ka hubog, ranking master no. Ya karate ang problema di ka nang tamling-tamling, kaya ba na to? Wa makumana na ng tambling. Ang parting sumbagay, kanan yun. Kaya na to. Kaya. Parting. O ka ng mga katong, di ba kailangan juga ang sakitsan, di ba? Ano sa salida niya ba nga, ranking master, may pinaanak lagi pa ako. Kana ba? Nakabaw ka mailog sa bukton dayon mo. Pakte ka doon. Kana ba? May pinaanak lagi pa ako. Kana ba? Nakabaw ka mailog sa bukton dayon mo. Pakte ka doon. Kana ba? Naam lagi kakamuan lagi. Sakto na na eh. Maghubog mo ka na, ranking master mo kuno ka na. Ya ato lang paon siguro si Bayramon kaya ngingan lang to si kauban. Sunod si Manas Tisa.
Kaya na to? Yeah. Sige, sige. Ina, boss, kaya. Sugot ko, kaya na ko. Yang tumbling. Di ko pasaligan na tabling, pero ligid na. May kuhan, pasaligan na nako. Ligid-ligid. Dao, dali rama ko kabalik. Ito yung screama ni mo. Scream Saan nga ito? pag sukma agap na dayon na kay bawas sa Mm. yun ganap sukma ana Bak. mo kunitan mo bukto na kunit bukto na Witik yun. Okay kayo. Okay, diba to. Okay, okay. Sige boss, sige boss. Okay boss, sige. Bye-bye, bye-bye. Okay boss. Aram din na day. Thanks for watching Idol. Please follow Manor Chris TV.